Higit 600 tao ang dumalo sa Tabacolor Fun Run ng Bureau of Jail Management and Penology sa Tabaco City nitong Sabado. Pero bago sumabak sa mahaba-habang takbuhan, nagkaroon muna ng Zumba session. Matapos ang Zumba, nagpabilisan ang mga ito sa pagtakbo. 3 kilometers at 7 kilometers ang pinagpilian ng mga dumalong running enthusiasts. Wagi sa 7 kilometers male category, ang runners sa sina Zeus Guzman at Jimboy Tuazon. Kakabakasyon lang, inahabol pa rin. Nahabol pa rin. Pero sa pagpasukan, pwedeng quit na ulit. Masakit po, sakit din yung tiyan ko. Pero tinis ko lang po para matapos ko lang po. Tsaka ginawa ko lang yung po ang best ko para sa maipakita yung pag-iinsayo ko, hindi masayang. First placer naman sa 3 kilometers female category, ang dating pambato ng Albay sa swimming competition sa Palarong Bicol noong 2023, ang 19 anyos sa si Norilyn Vitara. Sobrang maugmaong po ako. First time ko po yun mangganap na First placer din sa 3 kilometers male category ang 17 anyos na atletang si Anthony Carriazo na naging pambato rin ng isang universidad sa Maynila sa Palarong Pambansa ngayong taon. Magsumikap po sila tapos pinakuna po talaga disiplina sa sarili tapos yun po, bawal po talaga magbisyo. Kung gusto mo talaga maging athlete po, student athlete, dapat unahin mo muna yung pag-aaral, aral hapon, aral sa umaga, training sa hapon. Ayon kay Chief Inspector Ralph Vincent Bobis, warden ng Tabaco City District Jail, layo ng aktibidad na makalikom ng pondo para sa itatayong coffee shop sa loob ng kanilang pasilidad, kung saan ang mga PDL din ang magiging empleyado. Ito po ay para sa mga persons deprived of liberty na nakakulong po sa Tabaco City District Jail para po sa kanilang mga personal needs. And then magkakaroon din po tayo ng physical development sa loob po ng facility like repainting, and then magkakaroon po tayo din ng mini coffee shop para po sa ating mga PDL. Hinihikayat naman ni JO1 Aimee Dayaon, running Miss BJMP Sports Fest Bicol ang publiko na maglaan ng oras para maging fit dahil ika nga, health is wealth. Kung baga sabi nga, nasa running era tayo ngayon. So maganda na na-encourage natin yung mga non-runners pa na mas ma-encourage sila na mag-start ng kanilang fitness journey. Bahagi ang fun run sa Community Relations Service Month ng naturang ahensya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.